Ayan. Hello. Magtuturo ulit ako ng about sa stock market since wala naman akong ginagawa. So first things first, um, i-like nyo yung page namin, Prime PH. So, ayan, ang mission namin is to educate yung mga tao about sa stock market or anything related to investing. So, ayun. Another thing is, um, discuss lang natin to. Um, ayun. So, marami kasi ngayon lumalabas about sa ano, ang dami ngayon lumalabas about sa invest now. So, kung gusto niyo ng real talk, andito, check niyo yung post ng Prime PH, then like niyo na din. So, ayun. Para hindi bias na laging highest price kasi mas malapit nga sa lowest price yung current price ngayon ng mga pinapakita dito tulad ng Jollibee, BPI, Metrobank. Ayun no. Lalo na itong Petron kasi highest price na is 19.74 then pinakita sa akin nung ka-group ko dito sa Prime na 10 years na bagsak yung Petron. So di ko alam ba't sinama to dito ng mga nagpapa-invest. Pero we have parang wala naman kaming pakialam kung mag-invest kayo or hindi. I mean ako, wala akong pakialam. So ayun, educate ko lang kayo about sa stock market. So ayun, di ba mas malapit pa nga yung price ng Petron na bumagsak sa lowest price na piso kesa sa highest price na 19. Then Mega World, ganun din. San Miguel, so ayun. Ayun lang naman. So okay, doon na tayo sa discussion. So ayun. Discuss ko lang yung candlestick pattern, yung basic lang. So ayun. So ayun. Ito yung pinaka-importante sa chart, yung candlestick kasi ito yung bumubuo ng chart. So ayun. Basahin. Candlesticks are so named because the rectangular shape and lines on either end resemble a candle with wicks. Each candlestick usually represents one day's worth of price data about a stock. Over time, the candlesticks group into recognizable patterns that investors can use to make buying and selling decisions. So, ayun. Ang chart, binubuo yan ng candlestick. So, ito. Lahat yan, candles lang ang laman yan. So, ito yung pinaka-foundation ng lahat. Bago kayo mag-jump sa gusto nyong kumita, kailangan marunong muna kayo magbasa ng candlestick. So, ayan. Bibilisan ko lang since dapat mga 20 minutes tapos na tayo. So, first is, pag positive candle, yung open price niya is nasa baba. Tulad nito. Then, nag-close siya sa taas. So, itong tawag dito is candle wicks. Ibig sabihin, ito yung highest price of the day and lowest price of the day. Pero, nangyayari to in between the open and closing price. So, ayun. Then, same din dito sa red candle. Pag red candle naman, nag-open siya sa taas, then close sa baba. Then yung wicks, ganun din. Highest price and lowest price of the day in between the open and closing price. Wait lang. Okay, so next. Next is, ayun, ganun din. So, ito, tandaan nyo lang, pag nag-open sa baba, green, then nag-close sa taas, green yun. Pero pag open sa taas, then close sa baba, red yun. Then yung wicks, in between lang, in between the open and closing price, yun yung ginagalaw ng
ng isang stock price. So, ayun, long shadows. Pag ganito, sa left, bearish, then sa right, bullish. Galing yan sa tradelocker.com. So, ito, types of candles. Ayan. So, tandaan nyo na lang yan. Basta pag black, negative candle, then white, positive candle. So, ayun, pwede nyo din palitan to. Double click nyo lang to. Itong candle, then, ayun, pwedeng palitan mo na white yung ano, then black yung, ayun, ay kaso hindi pala kita. Ayun, default na lang, default. Ayun, so ayun, next. Bullish candles, so most bullish is yung ito, wala siyang wicks, kumbaga open sa baba, then close sa taas. Yan. Tawag dyan is mariboso candle. Then, same din sa pag red candle, mariboso din siya. Yan yung pinaka most bearish. So, bullish means pataas, then bearish means pabagsak. Hindi ko pala nalagay dito. So, second most bullish is ito. Ang tawag dyan is hammer. Ibig sabihin, nag-open siya dito sa baba. Then, in between the open and closing, bumagsak pa siya. Then, bumalik sa taas. Above the open price. Kaya naging bullish. So, normal bullish is ganito. Tawag dito, spinning tops. Then, ito, neutral bullish, yung doji. Then, yung pinaka-least is yung inverted hammer. Inverse hammer. So, ito, types of analysis in stock market. The first is technical analysis. I mean, may dalawa lang pala. Yung tatlo dito sa baba, ano yan, walang kwenta. Basta mamaya. So, technical analysis, gumagamit ng patterns and trends. So, hindi gumagamit ng indicators. So, papakita ko. Kung technical analyst ka, so gagamit ka ng mga indicators. So, andyan na lahat ng indicators. Pipili ka na lang. Ayan. Ayun. So, fundamental analysis in accounting and finance is the analysis of business financial statements, health, competitors, and markets. Mostly, nagbe-base sila sa earnings report, mga ratio, current ratio, ganun, price to earning ratio. So, ayun, dati nag-try na mag fundamental analysis. So, ayun, para sa akin mas nauuna gumalaw based on technical analysis ka sa fundamental kasi ewan, basta more on ang laman ng candles is yung cycle or yung emotions ng tao. So, yung fundamental, susunod na lang yan. Then, ito yung iwasan nyo. Ito, hula analysis. Yan yung huhulaan mo lang yung stock na, ito, angat to kasi ganito, ganyan. Sunod is yung Facebook analysis. Kasi may mga trading groups na nabubuo sa Facebook. Then sasabihin nila, uy, ito si ganito umangat na. Si ganito may catalyst to. So ayun, iwasan niyo 'yun kasi more on yung mga nandyan is yung mga nag-hype ng isang stock. Ibig sabihin nakabili na sila, then sasabihin sa'yo na, uy, ito paangat na to. Para kasama kang magtulak ng price, then bebentahan ka nila, 'di ba? So ito, tanong analysis yung last. Ito yung tanong ka lang ng tanong kasi di ka marunong mag-chart. So ayun. Okay lang kung yung trusted yung tatanungan mo, pero kung hindi naman trusted, edi wala, talo ka. So ayun, types of traders. Scalper. Ito yung nag-hold ng stock for a minute or hour. Then after umangat, bebenta agad. Then day trading or day trader holds a stock for a day. Then swing trader holds a stock for a week. Then position trader, ito yung mga investor. Pero
mas malala yung investor ka sa position trader. So, syempre, mas okay pa rin pag trader ka sa investor. Mamaya, papakita ko kung ba't mas maganda yung trader ka kaysa investor. So, ito. Example ng scalping is ganito. Wait, ilang minutes na ba tayo? 10 minutes pa lang. So, yung scalping is ganito yung scalping. So, ito, naka 1 minute chart, kitang-kita dito, 1. So, ibig sabihin 1 minute chart yan. So, ayun, ganyan kabilis. So, dapat yung candlestick, wala pa yan eh. Kumbaga, kung ang basis mo is bibili ka dahil sa candlestick, then mag-scalp ka. Siguro mga 20% chance of winning ka lang. Kailangan may mga trading setups ka or trading system. So, ayun. So, yun. Dito mabilis ka magbasa ng isang candle kung paano gumalaw. Kasi tingnan nyo to. 14:40 yung last na, tapos biglang 15:14. So, halos 20 minutes lang. So, ito yung pinakamataas kong record sa scalping. 20% 2-day scalping yan. Kitang-kita dito. Tinakpan ko na kasi ito para hindi masyadong para di makita kung magkano yung inano ko. So ayun 8.27 nabili ko ng 2.37, then 8.50 bato agad nung 2.50, 2.49. So ito mga 2% lang ata to. Then ito 1.31, tapos alam ko dyan February 1 and 2 is nasa yun, weekend, so sarado. So hindi natuloy yung scalping. Pero ayun, pagdating ng February 3, benta agad nung hapon, then bili ulit, then benta ulit bago mag-close yung market. So ayun, 'di ba? 20 days. So another example of scalping. Ayan, mabilis yung isip mo dito. Kasi unang-una gagamitin mo is yung candlestick. Kailangan alam mo kailangan mabilis ka magbasa ng candlestick. So ayun, then yung system mo, kailangan may system ka dito. Kasi andito yung mga veterano sa market. Yung first time kong mag-scalp, alam ko parang 5 minutes lang ata, nag-loss ako ng mga 10%, gano'n. Ayun, mga ilang years na yun dati. So ayun. So ito day trade. Ayun. So same day pag parang hold mo lang ng day. So yun, 2.8 ibenta 3.07. So yun. Yun lang, di ko alam kung magkano yun. Yun lang kasi nakita ko sa mga port snap ko na So ayun. Support. Ito yung pinaka foundation ng lahat ng pag-buy and sell mo. Kailangan alam mo to. Bago ka magka-trading system, kailangan alam mo kung paano mag-determine ng support and resistance. Wait lang. Okay. Okay. So, support in general finance terms. Support level is the level at which buyers tend to purchase. Pinipicturean mo ba ako? Or yung ito? Okay. Ayan. Yung kuya ko kasi nandito, nakikinig din habang nagtuturo ako. Ayun. In general finance terms, support level is the level at which buyers tend to purchase or enter into a stock. It refers to the stock share price that a company rarely goes below. And support levels in stocks can be created by limit orders or simply the market action of traders and investors. Galing yan sa Investopedia. So ayan, pag support, basta dito lang naman sa Philippine market, ang support is a sign of buy. Ayan. So PSE yan. Kasi so resistance in technical analysis is a price level that a rising stock can seem to overcome. Galing yan sa finanzax.com. So, pag resistance naman is sell.
So, ayun, papakita ko ilang minutes na to. 14. Sige, sige. Bilisan lang natin. Kaya ako minamadali ito kasi kaya bigay ka nga ng ano, ng stock kahit ano. SMPH, ano. Sige. Sinabi ko lang naman. Ayan. Ayan. So, ituturo ko dito yung support and resistance. Okay. Um, okay, so, try nga natin dito. Ayan. Ayan. And ang support natin, itong nandito sa baba. Kasi, dyan yung price, hindi kumbaga, dyan lang tumatama yung price, then magbabounce ulit pataas. Then tatama ulit sa baba, then bounce ulit pataas. So, ibig sabihin yan yung support. Or, ang yan. Yan ang support. So, kung hindsight, ganyan. Ayan, tumama yung price dyan, then umakyat, then bumagsak ulit. So, since nandyan lang yung price at di bumabagsak, so, this is considered as a support. Kumbaga, ayan yung base niya. Hindi siya bumabagsak eh. So, same thing sa resistance. Same thing sa resistance. Ayan. Diyan lang nauntog yung price. Tapos babalik sa support. Then mauntog ulit. Then babalik sa support. So, this is considered as a resistance. Ayan. So, dahil Philippine market is buy low, sell high lang, syempre, bibili ka sa support. Kasi, buy low nga eh. So, buy low. Ang buy mo lang is nasa support area. Ito support area to hindi yung mismong blue na yan support. Kailangan may range ka sa support mo para maiwasan mo ma-whips to. So, ayun. So, yung support is nasa baba. So, dyan nauntog yung price. So, if ever man buy, sell ka lang. Buy on support, sell on resistance. Try nga natin. Buy on support, sell on resistance. Ayan. So, ibig sabihin, 6% to. Okay. Ayan. Wait. Ayan. Ayan. So, kung buy on support, sell on resistance ka lang, tapos tingnan natin kung ilang beses nag-bounce sa support, then sell sa resistance. So, ito, number 1. Tapos, benta ulit dito. Then, bumagsak ulit. Then, benta ulit dito. Ayan. So, ibig sabihin, dalawang beses ka makakapag-buy and sell within the support and resistance area na ang value is 6.75%. Ayan, no? So, mostly malapit na sa 7%. So, ayun. Ibig sabihin, either meron kang 12 to 14% sa dalawang trades na to, support resistance lang. Yan. Yan yung pinaka-basic sa lahat na hindi siya trading system, pero parang ano lang yan. Basta yan yung pinaka-common. So, yan lang muna ngayon. So, hindi lang support resistance na pa sideways, meron din support resistance na gagamit ka ng trend line. So, example is ganito. Wait, kawa tayong channel. Ayan, sabihin natin yan. Ayan, pwedeng ganyan yung support resistance. Andito yung resistance sa taas. Then, andito sa baba yung support. Ayan. Yan, trendline support resistance. Pwede din, basta maraming types of support resistance na pwede. Meron pang, yung psychological support and resistance is round numbers, ganun. Pwede din yun. Halimbawa, yung price is nasa
2 pesos, bumagsak ng 2 pesos. Pag bumagsak hanggang 2 pesos, yung 2 pesos is considered as psychological support. Same thing pag umangat siya hanggang piso or 1 peso yung price. Ibig sabihin, nasa psychological resistance din. So, ayan. So, ba't nga ba importante tong support and resistance? Oy. So, ito. So, breakouts. A breakout is a stock price moving outside a defined support or resistance level with increased volume. So, resistance breakout is buy, support breakout is cut loss. Uy. So, ayun. Ano ba, ganito. Nag-breakout siya sa resistance. Hanap tayo. Ito. Nag-breakout siya sa resistance, which is, sabihin natin yung range niya is 38.05 or 38.15. Then bumili ka 38.16. Ibig sabihin, next day, meron ka na agad na 3%. Pero, syempre, hindi laging ganyan yung nangyayari. Depende pa rin yan. Syempre, probabilities pa din. So, ayan. Bakit nga ba ganun? Kasi, every time na nagbe-breakout yung resistance, gumagawa siya ng bagong high. Kasi na-break na niya yung yung high habang nagko-consolidate pa yung isang price. So, sabihin natin ito, simula dito hanggang dito, consolidation yan. So, sabihin natin ilang days ba to? Ilang days? Ayan, 112 days. 112 days nag-consolidate. Then, breakout. Ayun, pag breakout, gagawa siya ng bagong highs. So ayun, gumawa siya ng bagong high. So, ito yung magic ng support and resistance. Once na mag-breakout siya sa resistance, yung resistance niya is yung magiging bagong support. So, ganun. So, since ito yung resistance, i-extend mo lang pag nakagawa siya ng bagong high. Kasi syempre, dyan din babagsak yun. Same thing as a support. Ayun. Same thing sa support. Pag bumagsak yung support, pag bumagsak yung price sa support, i-expect mo na yun ang magiging resistance pag nag-breakdown. So, dito, ito yung resistance niya. Ayan, 'di ba? Dito, support siya. Pero since nag-breakdown yung support, dito naman, resistance na siya. Dito sa price na to, ito, yung mga price na yan, yung nagko-consolidate na yan, ito yung naging resistance niya. So, since na-break niya, gagawa ulit siya ng bagong high. So, ito yung bagong high. Then, ayun, breakdown ulit. Yan. Ganun lang. Ganun lang. Support and resistance. Pwedeng sideways, pwedeng trend line. Ito, trend line to. Then, pwedeng round numbers. Round numbers na mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Basta yun. Lahat yan. Lahat ng round numbers is nasa either support or resistance siya. Depende sa scenario. So, ayun. Example, ito. Ayan. Kasi, trend line, support, resistance. So, ginawa natin ang channel. So, breakout, gawa ulit siya ng bagong high. Ayun. So, pag newbie ka, either buy on breakout lang. Yan yung pinaka low risk, low reward. Pero minsan mid risk, mid reward. Ay, low risk, mid reward, ganun. Either ganun. Basta, ayun. Ito, tingnan nyo. Pag breakout niya sa price na to, dito siya nag-support, then umangat ulit. So, last thing is, ito. Ay. Ganito lang yung galaw ng isang price sa stock market. First is accumulation phase, then markup, then distribution, then markdown. Okay? So, parang ganito.
accumulation phase. Ito, accumulation phase. Then mark up. Lagyan na natin. Mark up. Ayan, mark up. Then, distribution. Ayan, tumataas pa siya. So, ibig sabihin, yung markup niya is hanggang dun. Accumulation, markup, then distribution ng konti. Ayan. Ito, dito siya nag-distribute. Then, yung markdown niya is mahina lang. Then, accumulate agad. Then, markup, accumulate, markup, distribute. Yan. Hanggang sa magma-markdown. Yan. Ganyan lang yung galaw ng stock market. Oh, so, ngayon, ganyan. Bagsak. So, ayun. Ganun lang. Accumulation phase, markup, distribution, markdown. Ayan. So, pwede ding accumulation, markup, distribution, then accumulate agad. Pag uptrend siya, uptrend or malakas talaga yung market. Ayan. So, pag malakas talaga yung market, kahit mag-distribute, mayroon siyang distribution, pwedeng accumulation din agad sa baba. Parang gagawa siya ng base na hindi babagsak. So, ito example of um, example to ng ano. So, ito. Ayun. Dito, accumulation, then markup, and markup. Then dito, distribution, then trend line, then markdown. Ayan. Ganun lang. So, kailangan pagpapasok ka sa stock, excuse me, pagpapasok ka sa stock, kailangan alam mo kung nasa ang phase ka na. Kasi pag pumasok ka, then distribution phase na, then wala, talo ka. Ang gagawin mo, bebentahan ka nila, then ikaw sinasalo mo. So, ayun. Kailangan alam mo kung anong trend yung papasukin mo. Ayan, accumulation, markup, then accumulate ulit, markup, then dito siya nag-distribute. So, base dun sa book ni, ayan, base sa book, may 3 base bago bumagsak ang isang stock. Or minsan umabot nga siya ng base 5, pero base 3 is yung pinaka last na pwede kang bumili. Then base 4 and base 5 is bonus, then bagsak. So, ayun. Ayun lang. So, ayun. Wala na, yun lang. So, wag niyo kalimutan mag-like dito sa Prime PH. Kasi ito yung group ko eh. Live pa nga pala sila ngayon. Ayan. So, gawin niyo naman akong admin, Sir Aaron kasi. Ayun, no. Ah, ayun. Naka-live sila ngayon. So, panoorin niyo, supportahan niyo yung group ko. So, ayan. So, ayun. Then, di kasi, underrated kasi tong stock sa atin, then, hindi rin siya tinuturo sa schools, yung, as in, puro lang pahapyaw pag nasa business course or accounting course. Puro pahapyaw lang yung pagturo ng stock. So, tatry kong ituro kung paano itatry ko magturo based sa experience ko para ma-flatten na yung learning curve ng kung sino man na nanonood sa akin. Then, ayun. So, ayun. Maganda yung stock market since ito yung nag-build ng, ng, parang, hindi naman nag-build ng wealth, pero, ayun, nakatulong din to financially sa akin.
basta nag-aral lang. Since hindi kasi ito tinuturo sa schools, then ang hirap pa mag-ano, yung base lang sa books. Um, Bale, wala nga masyadong natutunan sa book. Puro lang about patterns, pero risk management yung pinaka matututunan nyo sa books. Pero the best teacher is experience. So, pwede naman mag-try kayo ng trading grounds dito. Ayan, trading grounds. Ayan, pag pinindot nyo yung trading grounds ng Instagram is parang simulate parang simulation about sa stock kung magba-buy, sell, ganun, ganun. So, ayun. Ayun, training ako. Hindi ko kasi to ginagamit. Ayoko gusto ko mag lang, yung real money yung ita-trade ko. So, ayun. Nagmamanage ako ngayon ng, sabihin ko ba? Or wag na? Wag na, no? Wag na. So, ayun. Basta malaki minamanage kong fund dito, then kung iniisip nyo is 1K, ipapasok mo sa stock market, then magkaka-million ka. Wala, hindi pwede yun. Kasi, try nga natin. Paano ka magka-million gamit ang 1K sa stock market? Ayan. Sabihin natin, nabili mo ng piso. Ayan. O, kailangan mo pa ng mga, kailangan mong makaabot ng, kailangan yung mabili mong piso, umabot siya ng 1,000. Mabili mo ng piso, mabenta mo ng 1,000. Or 1,000, ayan. Para lang maging milyonaryo yung 1K mo. So, ayun. So, hindi to rich quick scheme. More on how to be financially independent. Yung tipong um may kaibigan kasi ko, then tinuturuan ko din siya dati about sa stock market. Then pinakita ko sa kanya yung gain ko. Tapos sinabi niya sweldo na daw niya yun ng 1 month ata. Pero gain ko yun ng ilang oras lang. So ayun, kung gusto mong yung nagsasawa ka na sa pagtrabaho ng yung tipong pagod-pagod ka na. So pwede mong i-try yung stock market. Kasi upo ka lang then magte-trade. Ilang minutes na ba? Ayun, 32 minutes. So ayun, linilimit ko lang yung oras ngayon kasi um sabi kasi nung dad, yung tatay namin. Sabi nung tatay namin, yung yung isip daw ng tao after 20 minutes or ayun, sumobra nga ako ng 10 minutes pa. So ayun, after daw ng 20 minutes na discussion, napapagod na yung utak ng tao. So ayun. Pero para sa akin depende pa din as long as gusto mong matuto. Pag-aaralan mo yung 20 minutes pag nag-aaral, wala pa yan. So ayun. So pag-aralan nyo lang kung paano to. Then since ang dami kasi nagre-request sa akin na magturo ako. So ayun, wala ngang bayad. Pero sige, okay lang, tuturuan ka lang kayo. Mga every weekend lang. So ayun, every weekend magtuturo ako kasi nagtatanong kung saan daw yung school na pwedeng matuto ng ganito. So di ko din alam. Ay meron pala yung Kalum sa BGC. Pwede ka doon matuto. Then ayun, nasa 110,000 ata yung